Let's start our tutorial on how to make your own intro using Canva website. First, punta tayo sa Canva website, www.canva.com. At pagbukas mo, kung meron ka ng account, ganito yung magiging itsura ng iyong desktop or laptop screen. Pwede mong hanapin dito yung kailangan mo o gusto mong gawin dito sa choices. Pwede mo rin namang hanapin or i-type sa search box. For example, ang gusto natin gawin today is YouTube intro. So, click lang natin. And then you can choose dito sa maraming templates. Pero kung wala kang Canva Pro, yung Canva Pro, yun yung may bayad. At yun namang Canva na free, meron lang siyang mga templates na pwede mong pagpilian na walang bayad. So, pili ka na lang dun sa mga walang bayad. For example, ito yung napili ko, this one. So, click lang natin itong template. Tapos, mag-start na tayo mag-edit kung ano yung gusto natin gawin. So, halimbawa, ang gusto nating ilagay ay a happy teacher. A happy teacher. Extend ko lang para okay. So, a happy teacher. Medyo liitan ko. Pwede mong i-change yung font at saka yung font size. Pero ako hindi ko na lang i-change. So, yan. I-highlight mo lang lahat kung gusto mong i-change. Tapos dito sa taas, change mo lang sa gusto mong laki ng text. So, yan. A happy teacher. And then, ito, pwede natin itaas. And then this one, pwede mong ilagay dito sa ilalim. Or pwede mo rin i-change. Halimbawa, gusto mong palitan ng name mo. Kunyari, ang name mo, Elsa Anna Raffles. Since hindi naman bagay na maliit yung font niya, lakihan na lang. Gawin natin for Elsa Anna Raffles. So, gusto ko pala siyang ilagay dito sa ilalim. So, mag-mix and match ka lang, trial and error, kung ano yung gusto mong maging dating ng iyong intro. So, lahat naman tayo may sarili-sariling style. So, a happy teacher, Elsa Anna Raffles. And then, kung gusto mo mag-upload or maglagay ng sarili mong picture, syempre, punta ka lang dito sa uploads. And since ako, meron na akong mga pictures, pwede na akong pumili ngayon dito sa gallery ko. Kung wala ka pa namang picture, pindutin mo lang tong upload an image or video. And then, click mo tong device. At pwede ka nang maghanap ng picture na gusto mong ilagay galing doon sa laptop mo. Halimbawa, ito gusto mo tong ilagay. O, click mo lang and then open. And then makikita mo na magda-download na siya dito sa gallery mo ng mga images na uploaded from your computer. So, as for me, ito na lang yung gagawin na na-download. Ayan. So, papalakihin ko ng konti para medyo bumagay. And then, gusto kong dagdagan ng elements. So, gusto natin lagyan ng ibang design. Pwede tayong pumunta sa elements. Click lang natin. Tapos, dito sa search bar, pwede tayong mag-type. Halimbawa ako, white lines, or white na lang. Kasi bagay yung mga white lines. So, halimbawa, gusto ko itong gamitin. Ito. As you can see, free. So, okay yan gamitin kung wala ka namang Canva Pro. Yan ang gusto kong gamitin. Scan ko lang ng konti. Pwede mo rin siyang i-copy ulit kung gusto mo pa siyang gamitin. So, paste. And then, Control V. Sundin mo lang kung ano yung nakalagay. And then, dalawa na sila. So, pwede mo ilagay dito. Tapos, kung gusto mo siyang i-backward, syempre matatakpan yung picture.
right-click mo lang and then send back. Ayan. So, move lang natin para magdidikit. Ayan. So, pwede natin maglagay ng iba pang elements. For example, gusto mong maglagay nitong parang crown. Pwede rin naman. So, pilitin natin. And then, i-tilt ko ng konti. I-tilt natin ng konti. Ito, for tilting. This one. Ito, for tilting. Ito naman, for moving sa place na gusto natin. So, tilt pa na. Parang may gano'n. So, pilitin pa na. Kung okay ka na dyan, pwede mong lagyan ng animation. So, pag nilabas mo yung cursor mo dito sa labas, i-click mo yung animate. At pwede kang pumili, halimbawa, gusto mo block, then sa lalabas, or breathe, or fade, or pan, or rise, or tumble. So, tumble na lang yung pipiliin ko para medyo maraming nangyayari. So, gusto ko pa siyang i-edit ng konti. Ibababa ko ng konti. Tapos, paliitin ko pa ng konti yung happy picture. Gawin ko siya. Bawasan ko ng konti. Gawin ko siya. And then, gusto ko pang dagdagan. Pwede nating dagdagan ng gusto mo, lagyan mo ng subscribe. Subscribe. Nakaulit sa element, subscribe plus sticker. So, lalabas. Pili ka lang dyan. Make sure na free kung wala kang Canva Pro. So, halimbawa, ito. Pili ako ng medyo bagay dun sa ito naman. Ang color blue. Lagay ko lang siya dito sa medyo gilid. And since hindi siya masyadong lumulutang, pili pa ako ng isang element. Halimbawa, type ako ng white label. Parang puro may file. White na lang ito. So, for example, ito. Click mo lang siya, palitin mo. Tapos, ipatong mo, and then i-backward. So, medyo nakikita na. Palitin natin ang konti para pagod. And then, pwede mo pang dagdagan. Kunyari, gusto mong lagyan ng video. Punta ka ulit sa upload. Tapos, punta ka sa video. Ganun din yung paraan. Hanap ka rin ng, kung gusto mo na galing sa laptop mo, upload an image or video, click mo, and then device. And then, hanap ka dyan ng mga video na gusto mong i-download. For example, ito video. Open mo lang, click open. And then, makikita mo na nagda-download mo. Ayan, nagda-download na yung video. Pero kung meron ka nang na-prepare, pwede mo nang ilagay na lang. So, ako may mga na-prepare na ako dito. So, gawa na lang ako pili ako ng isang element. Punta ako sa frames para doon kung pwedeng mailagay yung aking picture. For example, yan, frame. So, lalabas yan. See all. And then, pili ka ng frame na gusto. Ako siguro ito na. Ito yung frame na gusto ko. Pakayan ko ng konti. Tapos, pili ako ng photo ulit.
or video. Punta pala ako dito sa uploads, videos. So, meron ako mga na-record before. So, pwede akong pumili. Like this one. Click mo lang yung gusto mo and then mapupunta na yun dito sa template mo and then i-drag mo lang siya, papasok siya doon sa so, pag pumasok na, pwede mong i-edit yung video mo. So, paano may edit? I-click mo lang yung video mo and then itong scissor na may time, click mo lang, i-move mo lang kung hanggang saan mo gusto. Halimbawa, hanggang dyan. And then, click mo yung done. So, ayan na yun. Ayan na yung video. Kunyari, ang gusto mong ilagay is maglagay ulit tayo ng addition. So, elements. Lagay tayo halimbawa na ng sticker plus subscribe ulit. Lalabas na yung mga gusto mong design. For example, ito yung pinili mo. Click mo lang. And then, liitan mo lang. Sabihin mo dito siguro. So, ito parang gusto kong tanggalin to subscribe kasi meron na tayo. So, simple lang siya. Ginawa natin. So, pwede natin i-tignan kung mag-play sa taas. So, mag-play na siya. And then, close natin. Kung hindi pa tayo masaya dun sa ginawa natin, pwede mo pa namang i-edit yan. Tapos, lagyan natin, kung gusto mo naman na maiksi lang yung time, pwede mo rin siyang i-edit. Ayan. So, kung gusto natin lagyan ng music, punta lang tayo dito sa gilid, sa more, and then lalabas yung music, click mo lang. So, kung wala ka ulit Canva Pro, pili ka lang ng mga free na mga music. Halimbawa, itong ukulele. So, click mo lang, and then mag-play na. So, throughout dun sa slides mo, yan yung tutugtog. And then, kung gusto mong baguhin yung lakas or hina, click mo lang tong button na to and then move mo lang. Kung happy ka na dyan sa ginawa mo, download mo lang. Click mo yung download and then lalabas dyan MP4. Pili ka ng file kung gusto mo GIF or MP4. Mas maganda MP4. So, MP4 na lang and then download. And then wait ka lang. At mada-download na. After ilang seconds or minutes, mada-download na yung ginawa mo intro dun sa laptop. Depende rin sa bilis or bagal ng internet connection yung pag-download. Normally, mabilis naman kapag mabilis din yung connection. Kung wala kang Canva Pro, mahihirapan kang hindi mo ma-download yung mga elements na may bayad. Kasi nga, wala ka namang Canva Pro. So, stick lang tayo dun sa mga free na elements. Hanap lang tayo ng mga magagandang designs na free na pwede natin ilagay dun sa ating ginagawang intro or any other projects na gusto natin gawin sa Canva. Ayan, so malapit na.
Okay. So, ayan, nag-download na sa baba. Nag-download na yan sa laptop. Yung ginawa mo, if pumunta ka sa home, makikita mo naman yan sa mga designs. So, pwede mong balikan anytime. Like, yan. Makikita mo siya. Ito siya sa una. Ito. Last mong ginawa. Pwede mong balikan to edit. So, puntahan na natin ngayon yung na-download mo at nagawa mong intro. Ayan. So, ito yung ating nagawa. Open na natin. Ayan. And that's all. And I hope na may natutunan kayo. And watch out for more tutorials. And please subscribe to my YouTube channel. Thank you.